Yo, once again mga idol, no, at ito muli nagbabalik ang inyong idol. At ito na nga mga idol, no, may babakita ko sa inyong talpakan ng mga ibon mga idol, no. Hindi sa manok ng mga idol, hindi sa aso, talpakan ng mga kalapati mga idol. At sobrang lalakas talaga nila mga idol, no. Barako sa barako mga idol. At syempre, ang mananalo may premyo syempre. At may chicks sila mga idol. Mayroong premyo yung chicks mga idol. At tara, panoorin natin mga idol at baka panoorin pa ng iba. Tara na. May katipanan chicks ang mananalo sa inyo. Sige, patayin kayong dalawa. Hala. Sige. Kawawa yung puti, oh. Sapo sa ulo lagi yung puti, oh. Oh, takbo. Ano? Sino kaya magwawagi sa chicks na yan? Sige lang. Ang manalo may chicks. Sino manalo? Naghahamang ang chicks eh, oh. Oh? Ah, dugo na yung mukha. Mas burog na yung mukha. Sige. Tama na yung mukha dyan dala mo. Sige, pahinga mo na kunti. Kailan ka ba nuli? Ayan. Pero matakbo na naman. Ha? Iwan ko ng oras na. Sige. Sino matibay sa inyo? Kamay mga mata ninyo, bugbog ng mga mata ninyo. Nabasad ko na yung barako. Abangan nyo kung sino magwawagi dyan. Sige. Oh, ayun na. Oh, takbo na. Palag pa, palag pa. Sige. Lapas ng tunay ng mga barako. Ito yung sabong ng mga kalapati. Oh, ano? Ano? Oh, yung chicks, oh. Nagtumitingin na sa inyo yung chicks, oh. Ayan, oh.
Sige. Okay na, patayin yung brown. Okay na. Oh. Ano? Takot yung brown. Alam pa rin, oh. Sige. Magpatayan kayo. Yan ang mga tunay na barako. Yan ang mga barako. Sige. Una. Una. Patibayan. Ano na, ito naman. Labas ang tuloy na barako. O ano, kaya mo na. Ano, papalag ka pa. Ha, tingin ka pa sa taas ha, si chicks mo ha. Ano, wala na ngayon. O, talo ka na. Ha? Ano? Para ka lumipad ng ano, no? Para ka lumipad ng Santa Ana. Para ka lumipad ng Santa Ana papuntang ano, Angeles. Sa pagod mo, no? Ano? Bakbaka ano di? Ano? Uy! Gani? Sige. Patawag na.
So yun na nga mga idol, no? Ang nanalo ay yung puti mga idol. Yan na. Sumuko po yung ano, sumuko yung brown. Sumuko yung brown mga idol. So yun na nga mga idol, no? Ang nanalo mga idol ay si puti mga idol. At yun na nga.